Hindi umatak. Ay. Ayun mga gamba, ang maglalaban ay basbati sa masbati. Ito yung masbati. Isang brown, no? Masbati yan. Ito naman yung itim na masbati. Ayan. Ayan. Itim na masbati. Ayan. Okay, paglamanin na natin. Para makita na natin kung sinong mabagsik sa kanilang dalawa. Paras masbati yan, ha. Harap. Nako. Hindi umatak. Ayan na. Nadali pa rin niya yung ano. Yung brown, no? Katalikod na siya, eh. Magaling itong ano. Itim na to. Wala na. Hindi na nakakawala yung brown. Kala ko matalikuran na yung itim, eh. Ayan na, oh. Bibilutan na niya ito. Ganda pa naman ang pagka-brown niya, no? Yung isa na yan. Wala na, no? Wala na mga gamba, kakainin na niya yan. Talo yung brown. Ayan, parehas masbati yan. Okay. Silid na natin. Baon na niya to. Yan. Palahan na natin yan. Okay, hanggang dito na lang mga kamba. Maraming salamat. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan. Supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendoza Zero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun. God bless all.